Hi kabady! Welcome back sa aking channel at kung bago ka pa lang sa channel na ito, huwag mong kalimutang i-subscribe, i-share at i-click ang notification bell para notify ka every time na mayroon tayong uploaded videos katulad nito. At ngayon nga sa video na ito ay tuturuan ko kayo kung paano kayo makakakuha ng sound effects tulad nito na hindi kayo makaka-copyright ni YouTube. Saan tayo kumukuha ng ganyang mga videos at saan natin pwedeng i-cut? Anong application ang pwede natin gamitin para i-cut ang mga sound effects na ito? So kung ready ka na, huwag mong kalimutang tapusin ang videos na to para matutunan mo kung paano tayo mag-edit, kung paano tayo mag-cut at kung saan tayo kukuha ng mga sound effects na pwede mong gamitin sa iyong mga vlogging. So sana kung ready ka na, let's start! So ngayon nga guys ay tuturuan ko kayo kung paanong mag-cut ng ating mga sound effects na ginagamit sa ating mga vlogging at kung saan natin ito pwedeng ma-download na hindi po tayo makaka-copyright. So ako po ay kumukuha ng mga sound effects na aking ginagamit sa site na ito. So pupunta lang kayo sa inyong browser, kung Google yan, pwede kayong pumunta doon sa inyong browser at itatype nyo lang po sa browser ninyo ang kukuhanin. Okay, MP3 loading po. Yan. Internet connection is real. Yan, ganyan po ang problema lagi. Internet connection. Yan. Tapos palalabas yung MP3 juices.cc. Yan. So ngayon nga guys ay tuturuan ko kayo kung paanong mag-cut ng ating mga sound effects na ginagamit sa ating mga vlogging at kung saan natin ito pwedeng ma-download na hindi po tayo makaka-copyright. So ako po ay kumukuha ng mga sound effects na aking ginagamit sa site na ito. So pupunta lang kayo sa inyong browser, kung Google yan, pwede kayong pupunta doon sa inyong browser at itatype nyo lang po sa browser ninyo itatype nyo lang po sa inyong browser ang www.p3juice. Yan, siguro po ang iba sa inyo ay familiar, so doon po ako kumukuha. mp3juice, yan, lumabas. mp3juice.com. So ito pong nasa unang ito, yun ang inyong kukuhanin. Okay, mp3 loading po. Yan. Internet connection is real. Yan, ganyan po ang problema lagi. Internet connection. Yan. Tapos palalabas yung mp3 juices.cc. Yan. Tapos mahalaga po na kapag kayo ay magda-download ng inyong sound effects, dapat po ay meron na kayong nahanap na title sa, nag-search na po kayo sa YouTube ng mga no copyright sound effects, then yun ang itatype nyo dito. Bakit mahalaga na mp3juices.com? Hindi ba pwedeng direct lang sa YouTube? Kasi pag mp3juices.com po ang ginamit natin, automatic po siya magiging mp3 na, converter po siya ng mp3. Tapos po, pag na-download po natin, directly po siyang masasave sa ating mga cellphone. So, ganun po ang kagandahan. So, dapat po meron na kayo nahanap sa YouTube na gusto nyong i-download. So, halimbawa po ay sound effects. Yan, sound effects for vlog. Tapos, yan, marami pong choices sa baba. Pwede nyo pong hanapin. Ida-download nyo na lang. So, ngayon nga guys, ay tuturuan ko kayo kung paanong mag-cut ng ating mga sound effects na ginagamit sa ating mga vlogging at kung saan natin ito pwedeng ma-download na hindi po tayo makaka-copyright. So, ako po ay kumukuha ng mga sound effects na aking ginagamit sa site na ito. So, pupunta lang kayo sa inyong browser, kung Google yan, pwede kayong pumunta doon sa inyong browser at itatype nyo lang po sa browser ninyo ang loading.
itatype nyo lang po sa inyong browser ang www. Okay, www.mp3juice. Yan, siguro po ang iba sa inyo ay familiar, so doon po ako kumukuha. mp3juice. Yan, lumabas. mp3juice.com. So, ito pong nasa unang ito, yun ang inyong kukuhanin. Okay, mp3 loading po. Yan. Internet connection is real. Yan, ganyan po ang problema lagi, internet connection. Yan. Tapos po lalabas yung mp3juices.cc. Yan. Tapos mahalaga po na kapag kayo ay magda-download ng inyong sound effects, dapat po ay meron na kayong nahanap na title sa, alam mo, nag-search na po kayo sa YouTube ng mga no copyright sound effects, then yun ang itatype nyo dito. Bakit mahalaga na mp3juices.com? Hindi ba pwedeng direct na lang sa YouTube? Kasi pag mp3juices.com po ang ginamit natin, automatic po siya magiging MP3 na, converter po siya ng MP3. Tapos po, pag na-download po natin, directly po siyang masasave sa ating mga cellphone. So, ganun po ang kagandahan. So, dapat po meron na kayong nahanap sa YouTube na gusto nyong i-download. So, halimbawa po ay sound effects. Yan, sound effects for vlog. Tapos, yan, marami pong choices sa baba. Pwede nyo pong hanapin. Ida-download nyo. Yan. Ganyan po ang itsura niya. Audio editor. Audio MP3 editor. So, makahanap nyo po yan sa Play Store. Okay? Meron na po ako, kaya hindi na po tayo nagpunta sa pagda-download. So, madali lang po mag-download sa Play Store natin. So, ito po yung nilalaman ng app. Pero, ang ituturo ko muna sa inyo yung basic. Yung, syempre, as usual, lagi may mga ads na lumalabas, kaya nakikita nyo yan. Okay, so trim audio muna tayo. Yun muna ang ating ituturo. Ang aking ituturo sa inyo kung paano mag-trim ng audio. So, marami po ako ditong na-download na. Iyan yung mga na-trim ko na. Okay, so pero tuturuan ko kayo ng pag-trim po kung paano mag-trim ng video. Okay? So, halimbawa, ang ititrim natin ito, funny sound effects. Yan. So, ito magiging itsura ng inyong audio MP3 cutter. So, ano ang gamit niyan? So, meron po siyang ito. Wait lang. I-minimize muna natin ng kaunti para makita niyo. Okay. So, yan. So, ito nakikita yung taas na kulay red. Yung kulay red sa taas, yun. Yung kulay red na yun na may point sa taas, yun ang start. Ibig sabihin, kapag yun, dun magsisimula yung sound na i-cut mo. Tapos yung sa baba naman na kulay itim, yun ang end. So, yun ang palatandaan kung saan mag-start or end yung inyong ika-cut. So, try natin. So, meron sa babang play. Ito, play yan. Yan. Tapos, ito naman yung back and then forward. Okay? So, tapos yung plus tsaka sign, yun yung zoom. Kung gusto nyo i-zoom para makita nyo yung start tsaka yung end. Okay, so halimbawa, ang ika-cut natin ay, hanap tayo ng ika-cut. Yung wow! Kasi 'di ba ang sound effects naman na mada-download natin ay magkakasama na. So halimbawa ang gusto mo lang ay yung narinig mo yung wow. Yung wow na yun lang ang gusto mong kuhanin. So ika-cut natin siya. Try natin siyang i-cut. Yan, ginagalaw ko yung yung end. Yan, nakikita nyo. Ginagalaw ko yung end tsaka yung start. Okay? Tingnan natin kung saan magsisimula yung wow na yon at kung saan magtatapos. Yun, hanggang doon lang siya. So, dapat ay, yung end, ay ilalagay mo doon kung saan siya nagtapos. Okay, nakikita niyo bang ginagawa ko? Yan. Yun. So, yan. Okay. So, doon, hanggang doon lang. So, yung ibababa mo siya, ano mo siya, gagalawin mo yung end niya. Tapos, ito yung start sa taas. Tapos, ito yung end sa baba. Kung alin yung ginagalaw mo, yun ang nagre-red mark, ha? So, yung start nandoon. Tapos, yung end, ito nasa babang ito.
Okay? So since may nakasamang parang kaunti doon sa isang sound effects na hindi na gusto mong tanggalin, iipod natin ng kaunti itong iusod natin ng kaunti yung start. Okay? So pakinggan natin kung tama. Okay, so wow lang nakuha natin. Oops, merong nasama. So igagalaw natin ng kaunti itong end para ano lang, makat yung napasamang iyon. Okay. Try natin. So, yun, sakto na. So, dahil nakat mo na yung gusto mong ikat, isi-save mo siya sa pamamagitan itong sa taas. Hindi may trim. Yung nasa taas, trim. Okay? Yan. Tapos, papalitan mo lang siya ng file name. Wait. Papalitan lang natin siya ng file name. Okay? Para hindi siya para ma-identify mo na yun. Okay. So, pwede mo siyang lagyan ng file name na wow sound. Wow sound effects. Okay, yan. Wow na lang. Wow sound na lang para hindi masyado mahaba. Okay, wow sound. Okay, so yan. Automatic magsisave na siya doon sa iyong gallery. So ganun lang mag-trim. Ganun lang mag-cut. Kung ay meron kayong natutunan. Thank you so much.